Dito rin sa liwan ko lang. Oo. Nasyalan mo tayo, di man pasyar-pasyar tayo. Hanggang kami tumingin na tayo dito. Hello, Julius. Brother Julius. Gilid na gilid ko. Ante saliwan mo, Mare. Baka walang kinasaliw. Mano nga na sa Ulmari. Tago ka sa liwan ko. Ah? Atan sa ang gapo, Mare. Joke la ba? Oo. Tama. Natalosan ka. Ang gapo ikiyan. Ang kami limang grocery sa grocery yung milaban. Ami sabon ni. Sa lanwadya tayo, ah. Takil. Akin ka mo mare. Hmm. Kuni paano merit. Kuni pagkaan. Pinsya lang naman. Nilisak ganun dako. Ayun na sana pala. Basuraan. Plastik na basuraan. Sika mo ka pinagdiyo, siyempre alaang manang. Mablimot lang lamang na yun. Mablimot lang lamang sa nasaliw. Hindi ka na pupunta. Gata lang. Walang Amerikana, gano dyan Pangasinan. Ninya ay ni mamura diya le dab amo. Ni dabay. Mablimot lang lamang jawa. Mabligad yun. Mabligad is ayun. Labal-blimot Sa na diya. difference sa tuod si isa ay. Katulad ka din sasabihin ko. Mablimot lang lamang. Sing ano, mamablilay nga ng sa presyo diya kusurubi oy ang matindaan. Kasi ayay kinay babayad ang daya pisto. Wala mo nagkabala na nila na kalino ng yaman. Ano?
Okay. Ito. Ayun. One. One. Ano kasi blah blah. Nag-vlog ak. Itaam jay vlog ko ah. Nag-vlog ak. Kanya. Dahil. Kasi ninangan ko, di ba, mansasalip na lako na daisip ng guring. Ni, mabli, mabli. Mabli to ah. Mamumura lalaingan, dyan ko lang tayo. Baga-bagang. Kita, gataon na tayo man. Bayara mo lang. Kasi ay pisto. Kasi ay pisto sa babayaran lang. Ay, ano. Hanggang sabon-sabon, mabli wa. Hindi wala mo dyan na kinani, pigaray ay. Antoy ay ay. Bigatan man. Antoy ay ay. Hindi ka. Awoy, Dapat mo pa. pigaran fresh ay, pigaran kinlaya ay. 226. Surprise to. 226. 37 may. Ay, 1 37 sib, kwanto mo dito na Ay, salamat Aisin. Salamat sa tamsak. Thank you. Thank you, Aisin. Shopping ng konti. Ano? Inoratila. Thank you sa support. Salamat sa pagdalo, Aisin. Saan pa tayo? Huh?
Hindi na, ni mo yan. Oy, calamari. Lantad man na ipaway. Sampai kamat kasi Colgate na dyan. Mabli Colgate na dyan. Mabli sa saliwan na dyan. Yaay, manang ta yaay. Ay, mga imported mo kitan lagi. Tuwa. Mga imported mo tinatanawan. Karibon. Araraya, mga imported mo lagi raya wa. Araraya wa. Imported ka kan tinatan. Awa. Dapat ko mo limakla dyan ng karuman. Wah. Kay kontra-kontra mo may kinay gamin. Ag ko nalakad so gaway ko nalakad. Ta. Naambagal kalabat dyan. Pilipinas. Naambagal kalabat dyan Pilipinas. Ang gapoy quality. Nambagil ka dyan Pilipinas nung gapoy 20 na stress. Atod. Ay, ano san sumpawil kaya walay alalaga rin. Pag kumama na mawag mo ka.
Pasyal-pasyal. Magpalamig. Mainit sa labas. Pre-installation. Parang mag-i-take pang karin. Yung class na lang. Dito sa meron kami ma'am. Nasa 300. Hanggang tugot ko lang. Pero magandang klase na siya. Majikis na may naman. Parang ayaw ko naman kasi ibigay ng mga para po. Alabas mo eh. Import ko na lang. Wala din pala. Ayun lang. Bigyan ko ma'am 200 plus price. Ha? At import ko pa rin mo. Baka kasi ano, wala mo na. Ko. Tapi ano siyang baloy kinto. Ah? Ay, tapi ano na pindot. Pero sa iba yung nasa 550. Kung mamara dito pa din, ang maganda rin. 300. Kasi nakakaya. Nakakaya na yung aking phone. Sige ma'am. Yes ma'am. Pinakuha na akong isa, magpapasimpol pa. O di 350 eh. Wag ka na, makakaano ka pa. Import na pa, panggagas. Aon ah. Makikita kasi nila ma'am na nililista po kasi
Ramiamo si Cristo. Sil ko no Mario. Matagal nang walang ito. Tamaan sa loob. Ha? May masag na. Ito din. Na. Marami. Kaso 5 months lang. 5 months lang yun now. Ito man may nakalagay sa inyo full temperature. Pero mo yung kapay. Pwede nyo kasi yun. Sacrifice Mix Vlog. Salamat sa thumbs up. Thank you, thank you. Bawal ito na. Bye. Balo lang. Balo na sa malasing. Balo lang. Bago na ulit. Ah, sige na. Ano? Silis Ramiamo si Cristo. Kaya rin ihatulso. Siguro magbibing ko si Kuya Fidel. Yung ba siya nakisuot? Bigyan ko na lang din ng kuwan. Oh, paano? Hindi ka man sa bawal. Sagat na kasi mo mga 200 lang. Hindi na mo. Iba din kasi yun. Depende sa quality. Oh, sige tayo. iPhone 7 8 plus or 7 plus. Okay. Ata na lumag. Mga gabi din pa. Ikaw mo ba mana ako ramare? Hindi mo. Lalaan tayo.
Hello, Queen Shine. Salamat sa pagdalo. Salamat sa like. Salamat sa pagdalo. Team Ilocana, ang Inday. Pero pwede naman ma'am, kung double lang po yung hanap niyo ma'am, okay lang din. Pwede nating i-order. Pertings mo ma'am, mas 20%. Dapat ang ganoon niya ay kumanay sa inalada ay ni ag mirurutak. Amay si kami mirurutak. Unya pasalatan ko kinto cover to. Ta okay may si kami nin unya. Pasalatan ko may cover. Pasyal tayo. Pero meron naman tayo ng promotions ngayon hanggang sa dito. Bali pag inagin niyo po yung regular, anong yung po? Ano po? Ito po yung Mars. Queen, ano lang ito sa Urdanita, Pangasinan. Bali pinakasi po yung naman sale. Urdanita, Pangasinan. Sa SM Mall. Less than 10% din naman. Queen Shine, ikaw saan ka? Taga saan ka? Dito sa Pinas. Ito lang 30% using smart card. Flower base. Mahal din. Mahal din pala ito. Ito pa 600 piso. 600 piso, mahal din no. Ay, sa Aguulaon yun. Oh, malapit lang. Malapit lang. Pusurubyo, tapos sa ano, sa ano ba yung isang ano, saka sa Aguuna. Rosario La Union, 'di ba? Oh. Ano, malapit lang yung ano Aguula Union. Di Ilocano ka, ha? Ilocana. Di Ilocana Cagayam. Ilocana. Ilocana Tikwa. Aguo. Mix. Tagalog din. Urdanita dito sa ano pinuntahan namin. Hindi pa press lang dan kahit kita mo. Ay, Bicol. Ang father ko rin Bicol. Bicol ang ano. Ang father ko Bicol pero hindi ko na alam kung saan yung mga kamag-anak niya. Oh, may lamisa. Ano, magkano kayo itong lamisa?
Ay, oo. Maganda rin dito sa Ordaneta. Napadpad din lang ako dito eh. Kasi kumukuha ako ng ATM. Kaso kailangan pa nila yung barangay clearance, police clearance. Kaya nagdiretso na kami dito sa ano, mall. O sige, salamat. Salamat sa pagdalo, Queen Shine. Ay, oo, mayroon yun. Mamaya, alas 7. Tis-tis lang kayo kay sa ano, sa live natin. Sige, bye-bye. Okay lang kasi nagano lang. Ay, o sige, mag-invite ka. Floor brush, ma'am. Sa bintana. Yung parang mamot siya. Ayan. Bintana ng... Yung parang pag ano mo Sana siya. sa mga keyboard mo, pwede din po. Ay, Yung hindi siya ano. Yung parang anong ganyan. Parang feather dust, parang sa gilid-gilid niya. Gilid-gilid, oo. Meron kayong panglinis ng ano, ng bintana, yung mga salamin. spray. Oo. Yes, po, meron. Meron. Saglit lang ah. Di ba si Dalin mayroon din... Di ba si Dalin, ulay lako to? Ito sa mga naka 40%. Minuka matang. Di ba wala si Dalin sulako to? Oo. Meron ako na naman. Yung inaanap ko yung pang ano ng pang Spray. paano ganito? Tapos, ano yan? Ano ipupunas? Yung ano ma'am, ito. Para Gusto ano? mo ba ma'am yung... Hindi ako si Leandro. Hindi ako si Leandro. Beat the heat this summer here at Ace. Avoid uncomfortably hot summer nights with Firefly rechargeable fans with nightlight. Easily adjust fan speed and nightlight brightness and keep cool for up to 6 hours with its rechargeable battery. Get a good night's rest with Firefly rechargeable fans at 40% off when you buy. Ace Rewards Card exclusive. Improve your
Westinghouse Tilt TV bracket. It allows you to adjust the viewing angle of your TV for optimal comfort and visibility. Replace your unsightly TV stands and get the best viewing experience with Westinghouse Tilt TV brackets. Now at a 30% discount. Protect your valuables and safeguard your peace of mind with Ace Electronic Safes. Each safe is equipped with an electronic lock, easy to use, and provides quick and convenient access to your items. Don't put your valuables at risk. Get an Ace Electronic Safe today at 20% off. Ace Rewards Card exclusive. Lifetime Square Table in White is the perfect solution for a wide range of indoor and outdoor activities. Its commercial grade construction and sleek modern design bring the form and function. Don't settle for flimsy and unreliable tables on your next event. Lifetime Square Tables today and enjoy a 40% discount. Beat the heat this summer here at Ace. When it comes to water storage solutions, you can't go wrong with Oracan. Oracan Quadro Slim cans are perfect for water gardens. Kudyara ay gamit-gamit na kinay manaya awa. Aray gamit-gamit na para kir. Kudyara manaya. Kudyara manaya. Sanu kin maminsan pa mahalay to. Maragap ilatan. Easily control brightness and color temperature from your smartphone, tablet, or voice assistant. Replace those dull and uninspired bulbs at home with Next LED Smart Light. Get them at 30% off and join the smart lighting revolution today. Ace Matchbox is offering secure and reliable way to store your valuables at home or at work. With a range of scientific styles to choose from, you can find the perfect matchbox that fits your Panbalay-bayan na tawol irawa. matchboxes this month. Make your home a more sustainable household by starting your own home garden. Enjoy the many benefits of growing your food at home through the simple but fulfilling activity of gardening. This home improvement tip is brought to you by Ace. Take packages for more home improvement tips. Make home projects more rewarding with the Ace Rewards Card. Earn points every time you Agdari sumpal mo na kin ko gan mga lakmot sa tan mar. Biya sumpal may Hindi ba noon siya pag Yung card mong balik for 5 years yun na. Tapos transferable po yun na. Hindi kasi ako nag-ikot. oo na hanggan. Natan kumot labat anang nang iya. Dakal na radya ini. Cortina. Di kudyara manaikin na cortina. Mga lakpad saya mo. Hindi, antayin ko na lang kasi yung anak. Wala, di ba? Ibukot labat la. Ay, ang mga tanga kami. Minsan may pagkatanga din ako. Hindi nag-iikot. O, ni wala rin sabit ni. Pero, On ay so alamay ay. Diba? Wala niya iko. Amay idikit mo lood kin mar. Aman niya amay sing aman umang. Ay, yung pang corner. Ikin mo laman di ba pang corner iman mare. May pang corner din doon. Mayroon. May pang ano. ay, ito ay, para. Stainless pa. Yun. Parad. ang kunin mo. Ito ay, parad. Ang card. Ano to pang? Pagbarado. Ganyan. Ganun. At least matibay na ito. Yes, ma'am. Goma na kasi. Ito naman, Yung naman kasi plastic kasi ito. Hindi pa goma.
Alam ko na. Ito ay plastic. On Mars. Tapos ang pigamot yan ay 5. Ano? 5. Ito yung pang ano ng tubig, ano, direct na sa Filter, ano. ma'am, yes. Para hindi ka nabibili ng tubig, ano. Water filter, yes. Yun, ma'am, ano ka 30%. Ito. Ano to? Tatlo na ito? O isa lang? Tatlo na yan, ma'am. Tatlo na yung filter. Paano pang gamit kung i-direct ka sa tubig? Iba yung pocket mo, ma'am, na. Ganun ba? Ito kasi, ma'am, nawala. Ay, wala kayo. 1,000 ito. Hi, Barin. OFW. Na. Ito, ma'am. Salamat sa thumbs up. Straight ba yung pocket mo dun sa lababo mo? Ano, may Iba ang natinitignan ko. Hindi ko na natitignan yung first day, second day. nasa mall kami sa CSI. Anto, Mare? Mangala ka? Ay, agaran po Michelle. Ano yung tubig niyo, Oh. ma'am? Ay, source of water niyo, ma'am. Nawasa. Pwede yung ganito, ma'am. Pwede rin yung ganito. Dalawa kasi yung by defense mo. Kasi pag ano ito, ma'am, yung free stage po, mostly yung ginagamit ko, dito po yung kasi Pag nawasa, pwede nang mainom. Dalawa, ma'am. Oo, Mari. Ang kalamantin. Ang kalamantin. Hindi na kailangan ng ano. Maski sa deep well, ma'am, pwede na basta may train stage. deep well, ma'am, mas magandang ganito. Pero pag nawasa, ma'am, okay na yung ganito. Pero mas maganda pa rin yan. Tapos pag gusto nyo makapuri. Pero sa salatan mo tan, di ba? Yes, ma'am. Kung madam, sa mata niyo mo, wala yung explanation po yung may ganito, madam. May filter ito, ma'am. Months na ba, ma'am? 3 months, madam, may pinto ba? May Unta siyempre, narurutak mo Pangalan ah. may bilang ng tanong. O, diyan, madam. Okay. Kasi wala na may arumya. Ang yun may items. Summer is here, and Amos Hardware is your one-stop shop for all your outdoor projects and activities. Whether it's staying cool in the heat or simply making small home improvements, we've got you covered. Enjoy sizzling discounts of up to 50% Anto, Mare, ngaram la, galila. Don't miss out. Wah, Ha? Mark. latila. Oh, nakilaman. Latila, takil. From a wide variety Lokal. of lifetime food Ang tatila, sunod sa pangaliwan tayo na ani nagamit na yan eh. Hindi, natinim na yung picture at kala ba, Mari, may items. Yan mo tayo ni suglas. Vacuum, mga kailangan mo. Yung anak ko na lang muna. Ah, wadya. Mano nang nakin. Bekut. Ito lang, ma'am. Wala na kayo. appliances, houseware, and more. Experience the difference in product performance and durability today. Ace, quality since 1924. Skip the lines. Get what you need from the comfort of your home. Use call and collect. With call and collect, you get access to your own personal shopper. Have some free payment options. And your choice of when to receive your order. Could be better. Hashtag 11223 to get started. Vehicle with self-defense baseball bats. Get them in a variety of colors. Stock up today and avail of a 50% discount when you buy. Beat the heat this summer here at Ace. Westinghouse fans deliver the ultimate cooling experience. And
Gmail ladders. Use Gmail step ladders for reaching high shelves or cabinets. 799. Ano yung store guys in advantage? Such as in workshops or garages. Get them both for only 5,600 pesos. That's a savings of over 4,000 pesos. Check this out. Hi, Kuya Aw. Salamat sa thumbs up. Hi, Sisi. Salamat sa dalaw. Nandito kami sa Urdaneta kaya nag-live din ako ng konti kahit busy. Remembrance dito sa Urdaneta. Dito tayo sa appliances. Dito tayo sa appliances. Magtitingin ng ano, Aircon na. appliances. Vladimir Akta. Dali mo pa ipapit si Vladimir Akta. Ang daming mabibili, walang pangbili. 60 po dito. Saka dito. Height po niya is Ay, 96. 37. Ayan, picture mo. Ito, Meron 49. kami mga So, pag nawala na yung discount, brochure sa rin ako kasi wala akong display na kuha ng dito. 29,995 po. Kaya kami po sa in-order natin siya ba? Medyo pricey na ito. medyo pricey. Okay. Then may free pa na walk adapter yun, ma'am. Ito, double din to, electric. Ah, yes, ma'am. Kasi electric din siya, ma'am. Port na po siya. Yun, ma'am, by order po. Wala kasi kaming stock na. Ay, by order. Opo, ma'am. Mamagli. Thank you, ma'am. Mamagli matalaman. Thank you, ma'am. O cellphone. Cellphone.
Salamat po. Tapos na tayo. Dalawa? Dito na lang tayo. Surubyo. Ay, alam na iluganan na yan, nasan? Hindi, madam, broccoli. Kami lang, madam, broccoli. Broccoli, madam. Right, tagal, ginawag na. Madam, nagtitilikot ka to. Nagtitilikot, di yung girl, madam. Katawag natin. Ande, Mari, wala ni mamumura ng sadya. Kasi mabigyan talaga. Wala ni mamumura. Kasi nang kurang may tinda mabigyan. Yan nila ang dito. Take mo gas pa. Yeah, yoy. 40 na. Kasi diyan, yun, sa Yan na sa loob. babayaran da sa yun. Hindi, dito sa loob dito. Bago na kami makakaya. Kumain po ito dirabi, kung alas yung TV ko. Nora. Kaya sabi yan, natatakot ko na bilihan. CV mo.
Kaya 80. Pero ngaram lang surubyo mari awa. Ngaram lang. So, man close lagi po surubyo, dyan, munisipyo. Man close lang ako, ng mga lakna. Yan. Ang ako natin Sabado Mare. Ah, Diyan ka makana. lang lamang. Business ng mama. Tarante. Try ko lang manood. Yun. Yung makalak din man. Kasi sila wala ka lang. Katulad. Anggap ko ka makala. Di man lang yun. Di man yun makalak di man. Yan uwa. Agi! Tawag ka, mga tao, tawag ka nga tawag. Mani. Muna pa mani ka lang, mani. Ay, ma'am. Aga pa, sir. Aga pa mo, eh. Ano? Diya talaan. Mari. Sharing. Brokoli. Ah, kuli, oh. Dito na yun CB. Di ba mga oramot ditan? Kuli, oh. Next time dyan, turugin lang ako. Oo, yung malako. Yung malako din ka. Luganan ko muna balik ka, libat. Gano'n siya kumari. Dapat may salimon ko. Dapat. Agi! Nasit-sit na taglurin daw. Akin dyan po surubyo ang gapo. Mablimot awa. So, gamgamit dyan po surubyo. Una kami or dagupan araw rawi lawa. Diyan ira ano loob. Wala mat ira. Oh. Okay na. Pabutaw. No, hindi mo pa kasabi sa putukan. Picture tayo. Na akin na ito. Wala pa. Ay, ako. Pagkakalap sila nito.
anti-iconic ko dyan mani ay. May kumarik na. Talagang pa sa Diegan Kinawaya. Lugani po sa Rubio. Sa Rubio. Very good. May sabay dito. Sigara. Duarahan San Sakya Estudyante. 140. 140. 140 awan. Ito, balay. On, balay. Dia okay nga, bayad siya okay nga, madam. Dito. 40. 40. Doon, madam. Mamalas ito eh. Lagat ko ng gulito kung namamalas sila. Ay, boss. Gusto ko itong sarap na lang. Para magkita. Okay, ma'am. Con cá lá.
lang. Hindi na. Mas kami pili ka. Tindahan tayo. Ay, halika na! Ay! Buka? Kukuha na ako. Lang tamis. Lang tamis. Bibili ka kami yung lang tamis. Apa itu Pak? Okay, kung mo ito. Nagsango. Ang may manluto, magbot dito man, katihan. Nata, dito lang nata. Okay. Nako sa kasir ko yung nalita ko na ako. Salanganin na kami may. Kailangan ko. Ano na tayo kung kailangan? Kailangan tapos ko dapat ang ay parang tuwang inisip ko. Dakal ni kung niradla ang tawa. Buhon Simple.
Ayaw matlay supermarket na kinay. Organita, oh. Di magapla. Binibulay ka na lang yung si Mama, si Joe, si Joe galing naman. Patil feeling matledaling nata na. Dinagto ka. Dinagto ka lang. Dinagto ka lang tin. Dinagto. Tuyikin lang yan. Ura kang sa bagay markuma naman. Pupukulin sa sarili ito. Tanang saman lo siya mapapakatan. Pero si Kay sa kaganan din si Kay sa nakagini at siya. Kuy sulat sa lupa. Si Kalinsan siya. Amputan. Pipiling ko rin nila natin eh. Sa Bantuya, yan. Ay, say, so yun lang ang garad mare. Ito nung bigat naman na, nalabas ako na lamang man ng mga. Hindi ka lang din sa balay. Hmm? Sa clown din sa balay. Balay yan. Oo, hindi rin sa
Yaman pa. Nangaliwa kami ng mga sila. Sila, dito sa labahin. Nililila pa. Ay, lugaran diretso to di Baloya. Ah. Aba, di man lapat iya yan.